Hello Kitchen Adventure supporters! Maraming salamat sa inyo guys. So guys, ito, I'm showing you what is posted here in front of the door going to our kitchen. So nandyan yung mga pictures and it's clearly understood what you're gonna do inside the kitchen. So it says here, keep calm and clean up your own mess. So ayan siya guys, we are being reminded to keep our kitchen always clean. Kasi, of course, we are the one using this, di ba? So, ayan po yung aking tiny kitchen guys. I'm very proud to share with you where all my cooking vlogs are happening. So ito siya. Though it's just a very small area, but every time I am here, it's really very busiest and I'm very productive here. So it is shared by 5 nurses, but I am usually who use this kitchen most of the time. So yun siya guys, yung aking tiny para siyang tinatawag na shelf for my things, may mga tools, mga gadgets ko nandyan. So, ayun siya guys, nakalagay siya dyan. Kasi nga, sabi ko nga, ito kasi may kanya-kanyang mamayari yung mga area na yan. So, wala akong mapaglagyan ng ibang mga gamit ko. So, I bought this from IKEA, I think almost 2 years ago, and I love it talaga. Na-utilize siya, organized siya, and then, at least nakikita ko silang nandyan lang. My greatest possession. So, this is our kitchen, guys. Share ko lang sa inyo. Ayan siya, napakalinis. Actually, yan. I will tell you honestly, ako palagi ang nagkukuskus dito. Diba? I want to share with you guys what are these stuff. So, meron ako dyan cleanser with bleach. Ito siya, hand sanitizer, yung dishwashing liquid, and then meron ka ng sanitizing alcohol na dyan, diba? So every time I finish cooking, I clean the area. Not only cleaning the area, I am not satisfied of that. Nag-i-spray pa ako ng sanitizer guys. So mas safer kasi siya pag in-spray mo yung mga area. Kasi nga marami nga ditong unwanted, unfriendly na mga small, creatures. So, kailangan i-secure natin ang safety and, to prevent mga cross-contamination of our foods. So, kailangan, organize, sanitize. Yan ang lagi kong principle sa kitchen. So, that's all for now, guys. Hello mga ka-kitchen! Welcome back to my channel. Dahil off ako ngayon, so general cleaning ako at gusto ko i-share sa inyo ang aking matatawag na greatest possession. Kasi I really love cooking, so hindi ko napansin dahil tinanggal ko sila dito sa lagayan ng aking ito mga lagayan ko dito ko nilalagay kasi we utilize our space here. So, hindi ko napansin na marami na pala akong gamit. So, let's get started. Get to know mga collector's item matatawag ko nito. Kasi I really love buying mga kitchen tools, kitchen gadget. So, ito siya guys. Itong colorful na measuring cup ko. Matagal na to. So, I remembered when I just started cooking, ito pa yung unang-una kong mga kagamitan. So, this is made of plastic. Nawala na yung aking mga measuring spoon. So, dahil nag-level up ako at na-amaze ako dito sa sinasabi nilang surgical stainless na mga cups din. So, ayun siya guys, yung aking mga measuring cups. Aking mga measuring spoon at yung ito yung sa aking hand mixer, and then ito yung most favorite ko sa lahat talaga guys, gustong gusto ko to siya kung mag-icing ako, yung i-separate mo yung egg yolk at saka egg white. So ang ganda-ganda din ito, so easy to use talaga. So ayan siya guys, yung aking mga gamit na mga sinauna pa, at saka yung aking cheese grater.
And then yung aking mga favorite na mga tools talaga. So, nandyan yung aking butcher knife. Nandyan yung simpleng knife lang. So, ayan. So, dito naman guys, nandito yung aking different types of mga wooden ladle. Yung ginagamit ko sa aking pagbi-bake. So, look at that. Pagbi-bake, pagluluto, whatever. So, na-amaze ako na dumadami na pala yung gamit ko sa kusina. So, ito gustong-gusto ko din to guys. Ito yung pang icing spatula. We call this spatula. So, it's very nice din. And then, I have here my different mga wooden ladles. So, ayan. So, this is used for spaghetti. Ito yung mag-mash tayo ng mashed potato. So, we use this for mashing the potato. So, ayan, nag-separate yung aking itong spatula. It's a rubber spatula. And then, I have here my pizza slicer. So, I really love this tool. Then, yung aking pancake din. So, I have here different types of tools talaga. Tsaka meron akong cute na rolling pin, guys. Look at that. Mga mura lang naman to guys. Kaya lang, kailangan lang talagang bumili tayo. Kasi dito, mahirap humiram. It's better may sarili kang gamit, diba? So, ayan siya guys, yung pag-cutting to ng dough. And then, ito din, favorite ko din to sa aking kitchen tool. Itong, to siya, isa lemon squeezer. So, gustong-gusto ko rin to siya. So, ayan na siya guys. Ang ganda-ganda ng aking mga simple-simpleng murang mga, kitchen tools. Kasi, di ba, pag nagpupunta tayo sa adventure, marami tayong mga dinadala din. So, ito yung aking partner talaga. Every time I am having a great adventure sa kitchen ko. So, that's it. Meron pa pala dito guys. Itong egg slicer. So, I also like this one. Ang ganda din ito guys. Diba? Pag nag-slice ka ng egg uniformly. Then, I have here favorite ko. Matagal na rin ito siya guys. Favorite ko din yan. Lahat naman favorite ko. Okay, and then ito pang spaghetti. So, ayan siya guys, yung aking mga tools sa kitchen. I will show you soon yung mga baking pan ko naman. Different kinds of baking pans, guys. I hope you enjoyed watching my simple, mga precious possession ko talaga sa kitchen. Medyo dumami na siya. Actually, gamit ko pa lang to dito. Iba pa yung gamit ko nandun sa Pilipinas. Kasi I really love cooking, baking, and it's really very nice that you have your own things to use, diba? So, ito na siya guys. Dahil I have a very small area lang talaga. And all of this cabinet here, may mga may-ari yan. So, yun-utilize ko talaga yung area ko. So, I make sure na i-secure ko sila lahat dyan. Kasi hindi naman masyado ginagamit yung iba. So, siniseparate ko ang mga wooden ladles dito. Dito naman yung mga mixing bowls. Mga small bowls. I have here my different kinds of casserole. Dahil mahilig talaga ako sa red guys. So, obviously, pinipili ko talaga yung mga red color ng mga casserole. Murahin lang po guys. And it's really durable. So, nandyan yung aking steamer yan sa aking kutsinta, puto. And then, ito yung aking super pinaka pangmalakasan talaga na Kenwood heavy mixer. Nilinis ko na siya guys at binalot ko siya ng cling film. Kasi hindi naman masyado din siyang ginagamit. So, to preserve the durability at cleanliness din niya, talagang binabalot ko yan. Diba? Para laging bagong tingnan. At nandiyan din yung favorite kong juicer ko guys. Medyo nabalot na rin siya ng cling kasi di naman siya din masyadong ginagamit ko. Binalot ko din siya ng cling. Pero every time ginagamit ko siya, linisin ko siya mabuti, babalutin ko na naman siya ng cling. So, ganyan ako meticulous. Diba? It's better to be safe than feel sorry. Yan lagi ang principle natin. So, yan din ang aking sa favorite na master chopper.
So, I like this one. Lalo na pag nagmamadali ako. Drop lang lahat dyan. And then, ano lang siya, soft touch. And then, mag-grind siya talaga as in refined talaga. Ang ganda. So, easy to use, friendly use, quick and fast talaga. Lalo kung nagmamadali ka sa yung ginagawa sa kitchen. So, nandito naman yung aking very simple, tiny na Kenwood na blender. So, meron din ako dito guys, yung aking ito yung aking pag nag-icing ako. I love this. Really. Yung turner, lalagay mo yung cake dyan and then mag-icing ka lang dyan. Yung aking mumurahing lang din, mini microwave every time I'm in a hurry to reheat my food. So, I bought this one para, at least for my convenient also. So, for everybody's use naman to, I share it to them also. So, isa-segregate na natin ang kailangan ilagay dito at doon. Dito, gusto ko ilalagay dito yung mga wooden ladles. So, lahat ng mga wooden ladles dito sila. Hindi ko na sila masyado ginagamit or kung gagamitin ko, at least nalinis na siya. Check guys. Lahat ng mga ladles yan. Yan sila. Guys, pati na ito. Aking whip. Nalagay sila lahat dyan guys. So, ayan na lahat. Nandiyan na siya sa loob. Para easy. Yeah. So, ayan na siya guys. Nakasecure na siya. So, ang next na naman natin ililipat itong mga ilalagay natin dito. So, ito naman yung ating ililipat dito sa container na to. Yung ating mga measuring cups, yung mga measuring spoon, at kung ano-ano. Okay. Kailangan guys, tip ko sa inyo, kasi utilize ko lang talaga yung area ko. Always remember that make sure ang kitchen mo is organized talaga siya. And the cleanest part of the house, kasi doon tayo nag-prepare ng mga pagkain natin. So, must be our kitchen is the cleanest area. Bakit ko siya nilalagay dito guys? Kasi, like I've said, I am utilizing this. At saka, small stranger friends natin dyan. Small unwanted visitor sana, pero nag-i-invade sila sa kitchen natin. So, nilalagay ko talaga siya dito, yung mga gamit ko, para at least when I am going to use it, clean na siya. At saka, one way also of keeping my things away from this small unwanted friends natin na nagdadala ng mga viruses, you know what I mean, di ba? So, ayun na siya guys. Sisecure ko na siya. So, yung napakaraming mga utensils ko, nandyan siya lahat. Safe, secured, tsaka away from this unfriendly, unwanted friends natin dito sa kitchen na gagala, di ba? So, ito naman guys, yung aking lagayan ng mga abubot. Talaga, ang dami kong abubot. So, I make sure na naka-plastic yung aking mga gamit talaga. So, look at this. Ano to? Pang-icing ko to siya guys. I like this gadget talaga. So, naka-balot siya. So, pang-icing ko yan. And then, ito yung aking yanera from the Philippines. Sa aking ano po siya guys, sa aking leche flan. So, nakabalot din siya. Ganyan. And then, ito yung aking mga paper cups.
So, dito yan siya. And then, paper cups, mga macaroons, paper cups. So, dyan sila. Saka ito, favorite ko talaga to guys, doily. Yung pag nagdi-design ako ng lagayan ng cake. So, meron din akong ganito. Ayun. Behind me is si Ate Rose. Siya nang naghugas ng aking pinagkainan kasi nag-dinner na kami. Hi, Ate Rose! Hello to Kitchen Adventure! Oh, diba? Ito guys, yung aking mga precious, mga possession, pang kutsinta, puto. So, ito siya guys. Kasi nga, I told you, I love red. So, everything is red. Almost everything is red. O, diba? So, ayan na siya. So, ayan guys, pati yung aking mga sapin. Kitchen na mga sapin-sapin. Nilabhat ko na rin at diyan ko na lang sinampay. Anyway, matutuyo naman dyan kasi maninipis lang sila. So, ayan, mega hugas tayo kanina. So, na-dry up natin. So, ayan ang aking Ate Rose. Naghuhugas siya dyan. Hello, Ate Rose. Habang nagbablog ako, nandyan lang siya. Hello, Kitchen Adventure! O, ayan guys, naghuhugas siya. Pero Ate Rose, thank you sa paghugas ng ating pinagkainan. Masarap ng dinner namin. Ayan na siya guys. That's all for now. Ang dami naming hinugasan. Puro hugas, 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 hugas lahat. Thank you for watching. That's all for now guys. Maraming salamat. Medyo magulo pang kitchen ko kasi I'm still cleaning. So ayan na siya. Look at that guys. Our kitchen is just very small lang talaga yung area. And everyone has their own designated cabinet there. So, sa akin, dalawa lang din. So, kaya ganun ang ginawa ko. I-secure ko na lang. It's a very tiny kitchen, but every time I am here, it's really having a great time and I'm very productive dito. Thank you for watching, guys. Sana nakahelp ako sa konting tips kung paano to keep our kitchen clean, organized, and keep it the safest area to prepare our foods for our family. Thank you for watching. Thank you for supporting Kitchen Adventure. Love you everyone. God bless. Happy cooking, happy tummy. Bye.